Sa isang liblib na baryo sa tabing dagat, naninirahan si Tomas kasama ang kanyang ama. Isang kubong yari sa pawid at kawayan ang kanilang tahanan. Sira na ang bubong, at tuwing umuulan ay para silang lumulubog sa dagat. Ngunit kahit mahirap, lagi niyang sinasabi sa sarili, basta magkasama kami ni Itay, sapat na. Araw-araw, sabay silang pumupunta sa dalampasigan. Ang amay nangingisda, samantalang si Tomas ay tumutulong mag-ayos ng lambat. Ngunit nitong na huling linggo, madalas nang umubo ang kanyang ama. Mahina na ito, tila sinasamahan ng hangin sa bawat paghinga. Isang hapon, habang nagliligpit si Tomas sa pampang, may napansin siyang kumikislap sa gilid ng bato. Isang alimango, ngunit kamaiba. Ang buong katawan nito'y tila purong ginto, kumikintab sa ilalim ng araw. Dahan-dahan niya itong kinuha at inilagay sa isang lumang timba. Ngumiti siya dahil naniwala siyang iyon na ang sagot sa kanilang kahirapan. Umuwi siyang may ngiti at buong magdamag binantayan niya ang alimango. Pinagmasdan niyang gumagalaw sa tubig, parang may sariling buhay. Iyon ang unang gabing nakatulog siya ng mahimbing. Sapagkat sa isip niya, may pag-asang darating. Kinabukasan, paggising niya tila milagro. Malusog na muli ang kanyang ama. Malakas na ang tinig, matatal ang mga kamay. Sabay silang lumabas at nakita nilang sagana ang dagat. Sa unang pagkakataon, may laman ang kanilang hapag. Lumipas ang mga araw at palaging dala ni Tomas ang timba. Hindi na niya ito hinihiwalayan dahil sa loob nito ay naroroon ang kanyang gintong kaibigan. Tuwing umaga, nakikita siyang nakaupo sa pampang, nakangiti habang tumutulong sa ama. Tahimik ngunit kontento. Hanggang isang gabi, narinig ng mga taga-baryo ang tinig ni Tomas sa dalampasigan. Wari may kausap, may halakhak, may kwento. Nagtataka ang lahat sapagkat mag-isa lamang siya roon. Kinabukasan, walang lumabas sa kanilang kubo. Lumipas ang 2 araw at nag-alala ang mga kapitbahay. Nang tuluyan nilang buksan ang pinto, bumungad sa kanila ang isang tanawing hindi nila malilimutan. Si Tomas, nakaupo sa sulok, yakap-yakap ang lumang timba. Tahimik, walang galaw, ngunit may ngiti sa labi. Sa loob ng timba, wala ni isang alimango. Tanging isang kalawangin at basag na kabibi ang naroroon. Sa likod ng kubo, natagpuan nila ang katawan ng kanyang ama, matagal nang malamig at tila ilang araw ng patay. Walang gintong alimango, walang milagro, walang pagbalik ng buhay. Tanging batang naniwala na kaya niyang baguhin ang tadhana sa gitna ng gutom at pagkawala. Isang batang kumapit sa imahinasyon dahil iyon na lang ang natitirang mainit sa kanyang mundo. At sa tuwing lumulubog ang araw, may mga nakakakita pa rin daw kay Tomas sa pampang. Nakaupo, yakap ang timba, nakatingin sa alon. Parang naghihintay. Parang pinapantay. Minsan, sa sobrang gutom ng puso, nakakakita tayo ng ginto kahit wala. Sapagkat mas madaling maniwala kaysa tanggapin na wala na.